guys. Bali na po kung back na po sa libo. Ano yung trabaho karon? Ito ang amo. Trabaho na guys, isa marangal, walang halong daya. Gintik lang ang bindo, matamaan sa sundang. Kalibangin ang sagbot yung mabaho na. Lamon daw ko bang sagot mga dolo. Ano? Mundo kung masagbot. Nagana.